Welcome back guys to my vlog. And medyo matagal-tagal tayong hindi nagkita kasi meron pang hangover sa Sure Live sa Guatemala. Pero as of now guys, as you can see, bumabiyahe na kami. It's been a fun ride sa gala namin sa Guatemala. And ngayon medyo lumalarga na naman kami. Ang pagkukwentuhan natin ngayon ay tungkol sa mga dapat malaman sa pagiging seaman. Ito yung mga bagay na maaaring hindi nyo alam, na kami lang nakakalam, at para lalong maintindihan nyo ang aming buhay dito sa barko. Let's go! At ang pag-usapan natin ngayon ay ang pinakauna ay ang oras namin dito sa barko. Alam nyo ba nang oras namin dito sa barko ay pabago-bago? Bakit ko nasabi na pabago-bago? Ito, tingnan nyo. So halimbawa guys, ito ang Pilipinas. So nasa plus 8 siya. Kung halimbawa pumunta kayo sa ibang lugar, napunta kayo dito sa lugar na to, sa Russia o di kaya saan ba tong lugar na to? Hindi ko kasi mabasa guys. So nasa sa plus 11. So ang gagawin dito guys is every time na makapunta kayo dito sa longitudinal line na to, eh magpa-plus or it's either magpa-plus 1 hour yung oras nyo. So, imbis na alas 5, magiging alas 6. So pag umabot na naman sa sunod, is another 1 hour na naman, plus 1 hour na naman, hanggang makarating kayo dito sa lugar na inyong destinasyon. So, yan ang oras namin dito sa barko guys, kaya pabago-bago. At dahil dyan sa mga plus 1 hour, advance 1 hour, or retired 1 hour, ay minsan ay nababago yung badiklak mo. So nahihirapan kang matulog. So kinabukasan, kailangan mo pa rin magtrabaho. So wala kang magagawa kundi magtrabaho pa rin. Kasi kahit napuyat ka, nabago yung oras mo, nabago yung gising mo, nabago yung tulog mo, trabaho ka pa rin kasi ganyan ang buhay dito sa barko guys. So, dapat matulog na maaga, kumain ng sakto, tama, and siguro tiis-tiis, yun ang dapat doon, tiis na lang, tiis ganda. Uy, walang laman guys, picture lang ang laman ito. Uy, SIM card. Pangalawa, yung tungkol sa sweldo namin dito sa barko. Lahat ng sweldo namin ay napupunta sa ATM o sa alati. Kasi meron kaming mga alati, yun ay yung asawa, parents, parang ganun. At yung pera na tatanggap namin dito, natatanggap dito guys, ay yung, kumbaga yun yung remaining balance on board. Yun yung parang budget namin para dito sa barko. At saka yun lang yung parang true cash advance. Kaya magkakaroon kami ng pira dito sa barko, pero kunti lang, hindi naman lahat. At napupunta ito lahat sa Pilipinas, para sa anak, para sa asawa, para sa magulang. Alam nyo ba na sa likod ng mga pintuan na ito ang siyang imbaka namin ng pagkain na supply namin sa loob ng minsan ay umabot ng 2 buwan o 1 buwan mahigit, 2 buwan ganyan. Dito naka-stack lahat ng mga provision namin na aming kinakain para sa supply namin sa loob ng voyage namin papunta sa ibang lugar. Kaya walang problema kahit na makadating kami sa kabilang panig ng mundo, as long as meron kami supply ng pagkain. Alam nyo ba na ang sinusuot ko ngayon ay isang life jacket? Ito yung mga
isa sa mga personal na pangkaligtasan namin, guys. So, bakit nga ba nagpa-practice ako magsuot nito? So, dito kasi sa barko, guys, meron kaming tinatawag na drill o pagsasanay. Itong pagsasanay na to is parang ilalagay nyo ang sarili nyo sa sitwasyon, sa maaring mangyari, sa mga hindi natin inaasahan. So, kailangan nyo mag-practice, magsuot ng ganito, mag-drill, mag-fire drill, lahat ng mga kailangan na drill. Kahit ano-ano pa, guys. So, maraming klase ng drill na ginagawa, abandoned ship drill, katulad ng mga ganyan. So, for in case na merong aksidente or something like mga wag naman sana na mangyari, eh, mayroon tayong handaan. Yan ang mga ginagawa ng seaman dito, guys. So, ang drill namin dito, guys, is ngayon medyo halos everyday kami ngayon nagdi-drill kasi bago lahat halos ng mga crew, halos kalahati kami bago. So, ang dami namin ginagawa na drill for familiarization na rin sa mga kasama namin and para na rin sa safety. So, always ang safety ay nauna. Safety first. Yun. Alam nyo ba na kailangan pag magtrabaho ay kailangan magsuot parati ng coverall, sapatos na safety shoes. Bakit nga ba ito kailangan? Ito, guys, ang gamit nito is para maprotektahan mo ang katawan mo for in case na matamaan ka ng sa init ng trabaho mo, mga paso-paso, ganyan. So, kailangan gamit na gamit to siya, guys. Ito yung kailangan niya. Tsaka itong safety shoes na to is nagpuprotekta ito para na kung halimbawa matamaan, mahulugan ka ng matigas na bagay, safe yung mga paa mo and anti-slippery din siya. So, safe ka na hindi ka mag-slide kung halimbawa may uwil sa tinatrabahuan mo. So, yan ang rason kung bakit parati nyo akong nakikita sa mga vlog ko na naka-coverall, naka-safety shoes. Kasi yun ang policy at kailangan na magsuot ka ng personal protective aid all the time as long as nagtatrabaho ka. Kung nakikita nyo ngayon, guys, ito yung contract of employment namin. So, ang ibig sabihin nito is lahat ng mga seaman, guys, ay merong kontrata. It depends on the company kung ilang buwan yung kontrata nila or kung gaano sila katagal na magstay sa barko. So, in every contract, guys, halimbawa, ma-extend kami, kailangan ng panibagong contract. Kung halimbawa, 9 months yung kontrata mo, tapos nag-exist ka ng 1 month pa, kailangan mo ng panibagong kontrata. So, sa amin dito is 9 months yung contract. So, 9 months yung ipapalagi namin dito sa barko. Kaya, minsan, guys, huwag kayong magtaka kung minsan mga seaman walang pera pag nagtambay ng matagal. Bakit? Kasi contractual lang po kami. Katulad din po kami ng mga natatrabaho dyan sa mga private agency sa within Philippines na meron din kontrata na sinusunod and it depends na sa company na obligado sila na pauwiin kami sa kontrata namin or it's either mas maaga-aga or medyo mag-extend pero kailangan ng kauwi kami. So magtambay kami ng matagal sa Manila, guys, or sa Pilipinas, medyo gipita na, puno na yan ng utang. So normal lang naman yan, depende na rin sa paano ka magdala ng budget mo sa panahon ng tambay ka. Pag 1D millionaire ka, edi okay yan. Ilang buwan lang, balik ka na naman dito sa barko. Alam nyo ba na meron kaming mga preventive maintenance? So, ano bang ibig sabihin ng preventive maintenance? Itong preventive maintenance, guys, kahit na hindi pa sira o wala pang diferensya sa aming machinery, ay kailangan pa rin
na baklasin ito at palitan kasi meron kaming monthly, meron ding quarterly at yearly na maintenance. O meron ding, say for example, or magpalit lang ng ano kasi meron siyang diferensya. So kahit na wala pa siyang sira, guys, eh kailangan siyang i-maintenance for the safety of our machinery para walang ma-delay sa cargo namin kung saan kami mapunta. And on all running condition ang lahat ng aming makina at sigurado. Ready to go! So, dito sa barko, guys, eh meron kaming company policy. Yung company policy na yan, guys, yan yung sinusunod namin dito sa barko. Halimbawa, for example, kung nakita nyo na bawal yung mga tsinelas na open siya, open toe. So, kailangan mag-follow ka kasi pag hindi, anong mangyari sa'yo? Walang pananagutan ang company sa'yo. So, follow the rules and everything will be okay. Alam nyo ba na meron din kami ginaganap na inspection dito sa barko? Yung mga inspection na yan, guys, it's all about the safety ng mga tao, ng kargamento, ng environment na hindi kami lumalaban sa anumang mga rules, maritime pollution rules, mga safety, mga pagkaligtasan. So every time may umakyat na mga authority para i-check na, halimbawa ito, emergency diesel generator, pinapandam ko siya, guys, para malaman kung pwede ba talaga siya, gumagana ba talaga siya. So merong nag-check dyan, kaya kailangan parang may maintenance yung mga lifeboat namin kung gumagana, yung mga rescue boat namin kung maandar. May nag-check din yan, guys. Ganito ang pagbabarko, guys. Kaya medyo kailangan ng mga seaman din na updated lahat ng mga trainings, mga safety, safety appliances ay gumagana para hindi ka magkaroon ng fines or deficiency. Pag-alimbawa, may inspection. So guys, alam niyo na kung ano ang buhay namin dito sa barko at ano ang mga pinagdadaanan namin. So sa mga mahal namin sa buhay, tsaga-tsaga kayo minsan. Minsan eh, medyo mainit yung ulo, minsan merong kunting problema, ganyan. Normal na talaga yan, guys, kasi ang buhay namin dito sa barko, guys, kailangan magtiis. Tapos, kailangan mo talagang tapusin ang kontrata mo at ang mabuti talaga ay habaan ang pasensya. Makisama, makipagkaibigan, at saka trabaho lang, tiis. Yan lang naman talaga ang buhay. So, thank you all, guys, for joining with me sa vlog ko na to, and I love you very much and see you next time.